Pahingi naman ng at nakamoy na sinig. Maghanap ka na ng gusto. Ako bahala sa iyo. Tama na yan, ino ka na. May magdudong sabay kampay. Tingnan mo sabay tingay. Pwede ka na walang satisay. Tawa na walang gumpay. Yaragiso tuloy-tuloy na lang pero may amas na ako. Okay lang yan.